Hello guys, welcome back guys to my channel. So video natin for today is as usual, ligo ulit. So bago ka pa lang sa akin channel, don't forget to subscribe, hit the notification bell para updated kayo sa aking video. So thank you guys.
Ayan guys, ang balon na pinapaliguan ko guys. Ayan. Wala na naman guys tubig. Naubos na guys ang tubig. Ayan guys. Ayan. Dito lang to guys sa malapit sa amin. So, ayan guys. Tapos na tayo guys maligo. Uwi naman guys. Wait lang guys, kunin ko yung aking bag.